Ipinahiyaraw ng ICC ang Pilipinas sa international community sa ginawa nitong pagbasura sa apela ng ating pamahalaan na wag ituloy ang investigasyon sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Marlene Alcaide. Sa walong ng desisyon ng Appeals Chamber ng International Criminal Court, idinetali e nito ang basihan ng pagbasura sa apela ng Pilipinas na suspindihin ang ginagawang investigasyon ng ICC Prosecutor. Kaugnay yan sa war on drugs ng nakaraang administrasyon at sa mga pagpatay na ikinasan ng Davao Death Squad. Tatlong punto ang inihihirit ng gobyerno ng Pilipinas sa isinumitin nitong appeals brief noong March 13. Una ay suspindihin ang investigasyon habang umaapela ang Pilipinas. Pangalawa, suspindihin ang binigay na otoridad o permiso sa prosekusyon para mag-imbestiga. At pangatlo, tukuyin kung may jurisdiction o kapangyarihan nga ba ang ICC prosecutor na mag-imbestiga. Pero sa desisyon ng ICC, sinabi nitong bigo ang Pilipinas na ipaliwanag kung paano magdudulot na irreversible situation ang mga gawain ng prosekusyon dahil sa iginigit nitong kawalan ng jurisdiction ng korte. Bigo rin daw ang Pilipinas na detalye ang sinasabi nitong posibleng epekto ng investigasyon sa mga sospek, testigo at biktima. Sa huli, iginiit din ng ICC na pwede pa rin namang ituloy ng Pilipinas ang sarili nitong investigasyon sa mga patayan at walang kinalaman ang gumugulong na investigasyon ng ICC. Ang disisyon ito ikinalungkot ni Solicitor General Menardo Guevara. Sabi niya, ibinasura ng ICC ang ani ay makatwirang hiling ng Pilipinas na suspindihin ang investigasyon habang hindi pa nareresolba ang naunang pagkwestiyon ng ating gobyerno sa jurisdiction ng Korte. Dagdag pa ni Guevara, Parang itinuring na rin daw ng ICC ang Pilipinas bilang isang rogue nation o bansang hindi kumikilala o rumirespeto sa rule of law. Tila hinusgahan na rin daw ng ICC ang buong legal at judicial system ng Pilipinas at pinanghimasukan na ang ating soberanya bilang isang independent na bansa. Sa ginawa raw ng ICC, parang napahiya na rin daw ang Pilipinas sa international community. At dahil sa mga nabanggit na rason, hindi raw legally at morally bound o obligado ang Pilipinas na makapagtulungan sa ICC. Ikinatuwa naman ni Atty. Neri Colmenares ang desisyon ng ICC. Si Colmenares ang isa sa tumatayong abogado ng pamilya ng mga biktima ng extrajudicial killings sa ilalim ng war on drugs aniya, wala naman daw talagang basihan na iginigit ng gobyerno na mauuwi ito sa pinsala sa imahe ng Pilipinas na hindi na maitutuwid. Wala rin daw basihan ang sinasabi ng gobyerno na baka may mapanganib na epekto ang investigasyon sa mga sospek, testigo at biktima ng mga iniimbestigahang patayan. Nanindigan naman na isa pang abogado ng mga EJK victim na hindi sa pata aksyon ng gobyerno para papanagutin ang mga nagmalabis sa kampanya kontra iligal na droga. Para kay Attorney Christina Conti, all systems go na ang investigasyon ng ICC kung saan maaari na makipagtulungan sa investigasyon ang mga biktima. Maituturing din daw na on track ang proceedings sa paghahanap ng totoong hustisya sa mga biktima ng paglabag sa kanilang mga kalapatan. Una ng sinabi ni Justice Secretary Boy de Mulya na hindi pwede basta pumasok sa bansa ang ICC para mag-imbestiga dahil may sariling batas sa bansa na sinusunod ng mga Pilipino. Nagbabalita mula sa frontline, Marlene Alcaide, News 5.